see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning! Baba! Where's mommy? Good morning, guys. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. Si Neil nagluto ng French toast. And si Dan kumain na. Laki na na. And si Mark nag-fried rice. Siya yung naunang gumising. And ngayon, nagluluto ng may honey. Wala. Wala. Okay lang. Ito pa naman pag sinabi, talagang gagawin. Ayan, nagluto siya ng bacon. And ako, magagawa ko ng apple crumble. Para sa dessert mamaya. Ayan. Hatiin ko na. I-chop na natin yung apples. Baba! Danda! Lala! Danda! Nakabihis na siya, oh. Are you done? Okay. Oh, mommy will eat this one. Kainin ko yung tira nila, oh. Sayang. Guys, bili ako ng labo. Ano bibili mo? Ano ba? Apple nga. Akala ko sabi mo palabo. Ba't ang labo? Biskot. Ay. Hindi yata, ito. May dala kayong tato? Ito. Ayan. Talaga? Ano lang gagawin ko? Alis kami, bili kami ng apple. Sama daw doon. Ayan. Bibili lang ng apple. Bye! Sila mo na mga babantay ng bahay. Kaya mo si Oli Manay? Oh, doon si Oli. Kaya yung shoes pa ba ka na? Parang hindi ako mag-isip-isip ba? Si iPhone. Oo. iPhone. Ang bigat ng apple na yun, 3 tao kailangan. Oh, apple tsaka ice cream. Ipabibili kami ng apple. Pinasyal ko muna si Pompal dito kasi hindi pa siya nakakapunta dito. Sila Ray nakapunta na dito. Pompal, wag ka masyado dyan sa may ha? Danger dyan, baba. Pompal. Uy, baba. Danger dyan. Pa-picture siya, oh. May eksenang nagaganaw. May mga tao dun, ano ba? Oh, nag-ano sila. Nagda-dive. Nakakuha dyan na fry fish. Talaga? Mag-drive-dive ka sa mga bato-bato, diba? Baba, dito ka lang kay mami. Ayun si Pompal, oh. Halika dito, baba. Hold mommy's hand. Hoy, mahulog kayo, ha? Excuse me, can you take... Hey, boys, buhay to. So you can either stand here or here is nice too. Never pa ako nakapunta dito. So, we're gonna take a photo here. Puta, baka mahulog na. Where? Here? Here? Either there or here. Here na lang tayo, baba. Dito na kayo. At least Ingat ka, baba. Diyos ko, papagalitan tayo ni John. Ayun, oh. Guys, ang tagal ko na dito. Never pa ako nakapunta dito sa baba. Dahil yung nag-picture sa amin, ang galing niya, oh. Ayan yung view dito, oh. tanggalin ko na to. Hulog na yung hulog tayo dito. Hindi tayo ma-outside. Hindi, abutan. Tour ko sila sa, naman, friendly grocer namin. Ha? Oh, no, ito. Wow. May Ikaw. Oh, ikaw. Dali. Mag-ano na. Kumain ako. Amaw. Diet? Anong gusto mo? Ito Pompal. Ito, gusto mo? Sige. Tapos, apple? Ito, oh. Chico. And one Chico? Is it Chico? Chico? Yes, thank you. Kiko rolls. Ayan. Tapos na kami dito. 1 oras kami. Mahigit. Pagbili ng apple, 1 oras.
ayan, maingay na. Si Jan sa labas si Jan. Oh, diba? May yung asawa ko, pati ako, big Australia. Oh. Hi guys! Welcome to Sino to? Akin. Chona and my kids! Ano nangyari sa'yo, be? Yung totoo. Hoy, dapat ganyan talaga ang Australia Day. Happy Australia Day. Oo, kasi Ayan, masaya tayo dahil. gumagawa ko ng sauce para sa lobster. Kasi ano lang yun, yung boiled, ano lang siya, boiled fried fish. Yes. Nagsa-celebrate ng Australia Day, walang visa. So yan, balikan na kung saan ka. Postpone. Postpone. Philippines Day ka. Philippines ka. Oo nga eh. Go pa ate. Yung mga boys, nandun sila sa labas, si Jan nagluluto ng, nagbabarbecue na si Jan. Thank you. Thank you. O, si barbecue kami ngayon. Good job. Para saan yan? Sa fresh nating lobster. Oh, Love you. wow. I love you. Masarap, alam mo, masarap yung Japan na mayonnaise na ginagawa. Meron yan sa Asian shop. Dad. Ay, kaya papanood yan kay Dora the Explorer. Ano ba yan siya? Ano siya eh? Kanyon? Oo. Kanyon? Chona. Ano yung para sa Chona! mga bata, Chon? Bread lang? Chona. Oh, shit. Ano nangyari? Yung bread, baka nasa freezer. Ay, neto. Day, gusto ko matuto nito kasi ang sarap. I still have here. Dami pagkain. Hindi ko na-try lahat. Ano siya, lami siya, Day, kasi mas masarap pa siya sa yung McDonald's. Si Jan nagba-barbecue. What's that, Baba? It's not hot dog, sausage. There's no hot dog, Baba. Who is it? Away. Ano, andun yung mga boys. John? Tony's calling you John? How many rods and so you got shiploads of rods and do you? Fishing rods? Yeah. Yeah. I just need one each, so. More like, Well, they not tuna, you know. no, I've got bottom bouncing rods, but Is that right? they're probably a bit big. Oh, well. Okay. You need to get some lead. What's that? Need to get some lead. Well, I'll buy a couple. It's us to talk about. We're gonna let something. That's the one you have to buy, huh? Like that. Easy. One on those two. I'll just leave it there. I'll cut it up. Ayan, meron kaming burger, sausage, and steak. Ooh. Well, that flying grilled here. Pipito kami ng spring rolls, tsaka okay, ano to tawag niyan? Prawns spring rolls, yes? Sorry, asan yung ibang... Ayan. Kumakain na yung mga boys. Here, oh. Well, no, exciting. Nak, alis mo na dyan. Mike, you want mama? Marami ng langaw. What's happened to the... It's coming out the top. Yun sila, ah. Mike, mama? Hotdog? Huh? Over there, over there. Brad's not staying for a minute, that much, right? Yeah, I can tell inside. Yeah, people go straight inside. Yeah, this one, yeah. Yeah, we're gonna Running, so. Yeah, okay na? It's Yeah. hot. Oh, no, there it is. There we go. This one, ah. This one, this one. Oh, John. Huh. Shauna. Yeah. Is it only the plain smash? Tomato sauce. Yeah. Where's it? They're cheap. No, she's not doing it. Oh, she's very busy. Can you get me a knife, please? And I've got... Oh, Mark! Oi, what? That's my friend there. Huh? Three? Four. Okay na.
Wala yung manay. Hindi to talaga kaya ng aking ano. Kumanay! Tapos ikalat mo yung katawan mo na eh. Tito Dan! Tito Dan got it. Careful! Careful! Ano? Kuya? Ay! Cut natin yan na eh. Sige, maganyan ka. Kasi ako magkakat na ano. Ng meat ba? Yung butter natin. Pa-remove na muna ito, Leslie. Kasi ang dami natin dito. And this is the for the Asan na yung tongs na kanina namin? Hindi. fried fish, and then the sprinkle is coming. So, thank you. Okay na lang. Yes. Ah. Basta. Ayan. Bigas ano ba? Puro na sila yung Kakat pa yan. Dito na ako titira. Sige, ikaw sa ulo mo na yan. Ako sa ano. Ano natin yan? Hayaan natin ang mga curls ng ganyan. Siya ba? Ga. Galang ni Manay. Itong masarap. Saan? Ayan, yan. Ulo. Alam sa kanina yan. Kan alam na yan na. Manay, alam na yan. Alam sa kanina yan. Tag-isa kami dyan, Manay. Wala yung voice. Sige, isa kayo dyan. 5 yan eh. 5 yan eh. 5 ulo. Ga, bro. Manay, kailangan mo ng taga ganito. Dito ka tira. Nakatira. Simbog. Ay, maghugas na lang yan. Ng plato. Timbog, maghugas ng plato. Tulog. Alam mo? Rights daw, rights. Ito muna. Mamam rights. Sabi niya. Ano mo nga ito para may paletos-letos tayo. Ang ganda naman para lumangoy sila sa veggies. Si Chuna ang nakita. Ang daming lobster. Walang tones. Pagkakasabay na rin. Ang dami doon sa inyo. Yung tongs? Oo. From Kumakain the ka kala. biggest to ano, Smallest. smallest. Yeah. Taba. Akala ko ako. Yan, gaganyan ko sana naman eh. Sana naman yun. The best na yan. Very fresh from our. Diba? Magka-copyright tayo. Ayan. Try it. Oh, langaw. How's the sana? Cold sound good? Tapos si Reyes, ayan, nagluluto pa siya, oh. Hindi siya matapos dito sa kusina. Di ba kasi ako gutom sa oven? Kami hindi pa. Ayan, eto na pala. Ilalagay ko na siya sa oven yung apple crumbles natin na recipe ni Reyes. Sabihin ng mga burit. So, ayan. Nakahit na siya na 100. Ay, hindi pa siya nakahit. So, i-hit ko siya sa 170. Paano mo nalaman kapag nakandun? Ha? Mainit na? Buksan lang natin siya. Mainit na siya. Ay, may kapal mo sa loob, di ba? Kapag mainit, kapag nasaktan ka, mainit na yan. Ayan na si Simply Lyra. Sumasayaw na siya. Ganyan siya pag walang tulog. Oh, ayan! Diba? Sayaw na siya. I'm gonna put foil. Yung ano mo dahil, yung ano mo, yung wala na. Yung sira mo, ano. Ano? Nasaan nga yun? Hindi yung kasya. Yung aluminum foil na lang. Nasaan? Ubus na. Han, where's the foil? Did you? Ako na. Ako na. Really good job. This is really good though. It's really good, right? So good. Yeah, she's
It's really good at this. Everything. Ano? So good. Yung prawns, ang sarap. Nagustuhan niya? Nalaga? Yeah, How's the beautiful. sauce? Where do you get prawns from? From Coles. Oh, okay. Yung banana prawns. Oh, banana. Or no, King. King. Dapat king prawns. No, pwede naman. Four, Oh, 5, 6. full na. Kami naman kakain. Yeah, look at that. Eh, tabi tayo tatlo kasi. Saan tayo? 85. Ano tayo? Ano, Kat? Kamusta ka dyan? Tapos na siya kumain. Kami naman yung kakain. Tayo naman. Si Pompay. Hindi na ba guys, ang aming mga regalis na mga tattoo. Si Imbog. Hintayin mo yung kay Imbog. Oh. Babe. So sa'yo na. No, no, I don't think so. Kimber? Sarap nito. Oh, giwa ko rin mo. Thank you. Ilan pa? Ito na. Dalawa. Nay, ba't ka nandyan? Dito ka. Uno! Ayun yung mahiwalay kay Papa. Hindi, kasi wala man Dito, ba? Meron. Ayaw mo na magsabi. Ano ka? Sikat dyan na. Dito ka, oh. Wala doon sikat, oh. Alayo mo naman. Pinin ko. Baba. Dito ka, oh. Dito ka sumay sa akin. Dito ka kunin mo yan, oh, para ma-bake. Ma-bake. Sorry. Buhatin ko ito upuan ko. Stop safe to polish dinner. Kailangan magtabi-tabi kasi talaga dapat. Hindi pa malipot. Tingin mo na Next one. Are you all going to sit in a line? Yes. Obviously. Oh, bloody. Look at the other camera. Yeah. See, that's the best. Kasi gagawin kami dito. Ay, magkain ka marami, guys. Magkain ka na marami. O, yan na, Day. Yan na, ha? Delivery. Wala, pinalipat mo talaga si Lyra dito. Oh. Kaya nga. O, talaga naman. Imbog kayo talaga magising. Thank you, Gising pa. Salamat. Hoy. Thank you so much, babe. Do you want your camera? Iwan ko kung anong ginawa niya. Pareho naman tayo ng mga ginawa. Pagod na pagod siya sa buhay. Pagod pa nga pagod siya sa photoshoot kanina. See Ay! why Filipino husbands can go down the Ang langaw na ano ha na Now they're bashing us in Filipino too. sa kalakihan niya. Akala ko ba Pilipino? Ba't Ate Holly? steak ka dyan? You want banana? Gusto mo? Wow, spicy. Gusto mo? Grammar siya. So what's done with this one here? Oh, here comes Chili the crab. Okay. flying object. Other helicopter. Ang hirap mag-balance yan. Let's go take your banana and watch it. Is that taking off soon, Mark? Okay, I'm gonna do a documentary. Tayo ko sa documentary ni Tony. Ay, These are shoes, Bob. iba na talaga kapag mga Instagrammer na. Siya na talaga, nag-level up na talaga si Tony, no? Iba talaga sa board siya, besh. Give the mark so he shows you how to do it. Si Zach, Drive it. nagmamarunong si Zach. Watch him learn. Go watch. Sit next to him. Watch what he does. Kabosa sila niya, TJ. Kaya makita mo, kung gano'n yung magsalita. I got it. Anong foundation mo ka? Lacado? LA Pro. LA? LA girl. Maganda siya. First time ko siyang gamitin isang araw. So, ang ganda pala nito. Yung yung babasagin yung. Lasang-lasa yung Tapos mura lang, di ba? Yeah? Kinampare ko siya sa Estee Lauder. Parang nasa Estee Lauder dyan sa LA. Parang ano ka? Nag-review ka? Hindi ako nag-review. Nagkatayo lang. Review mo niya. Sabi ko nga sa kanya, mag-review na. Kaya ang dami yung makeup po. Ako lang mahilig din ako sa makeup. Tsaka ano, gawin ko yan. Si Tony Boy. Is that Pagkala sa bata. Documentary daw siya. Piling ko yan, namimiss mo yung lupad. Piling ko doon. Paglipad na. Ilang years na siya hindi lumipad? Dadulong taon na. Nawala. Ayan. Langaw eh. Ganun na, papayin na lang siya. I-try ko din to, ha? Lagyan mo din. Langaw is like. Guys, huwag niyo talaga nasa si Lovely. Wala eh. Tulog. Mahiga tulog eh, no? Masandal tulog.